Nanay, may narinig ako sa labas. Ano narinig? Pinagchichismisan ka sa labas. Bakit ano chismis? Ha? Ano kinichismis sa akin? Marunong ako makisama. Mayaman ka na daw. So ayan mga kakuwela. At yan, pupuntahan ko si Nanay Mirna kasi may nagpadala ng 500. Ito siguro matagal niya na itong hindi nakikita na apo niya. Ewan ko kung kakilala niya pa. Panganay siya ni Kuya Lino. Pinakapanganay. Kilala mo panganay ni Kuya Lino? Sino? Pinakapanganay ha? Ano? Iba na? Ano mo tama? Pero kilala mo, hindi sila kapatid na. Ha? Joylyn. Joylyn. No, tama. Si Joylyn. Kilala pala ni Jolly. Ako hindi ko kilala. Oh, yan. So, nagpadala siyang 500. So, ngayon, may tatanong-tanong tayo kay nanay. Kung ngari, may narinig ako dito sa labas na pinagchichismisan siya. No? So, titignan ko kung anong reaction niya. Sana gising. Mga ganitong oras kasi tulog yun, ha? Wala. Walang ano? Pabarya. 2.5 lang. Wala nga eh. Doon ka lang, Mark. Sabihin mo sa akin. Magpayong ka, oy. Yeah, maliligo ako eh. Oh, sige. Tsaka hindi ka naman tinatablan ng ulan eh. Waterproof yung balat mo eh. So yun, punta natin si nanay. Antayin ko lang na makapagpapalit si Berto ng tawag dito ng pera. Bigay natin sa kanya kay nanay. Sana gising nga eh. Kapuntahin ko na lang kaya dito kaso umuulan. Hindi malamang sa malamang baka kung ano na pinagagawa doon ni nanay ngayon. Puntahan natin doon, puntahan natin. Tanungin natin kung ano. Kaya natin, ay, may narinig kasi ako doon sa labas eh. Nagchichismisan ka. Kung ano-ano pinagsasabi sa'yo. Ano kaya magiging reaction ni nanay? Oh, nay, sabi pa nga doon, ano daw eh. Mayaman ka na daw. Nakakadala. May, halika dito. Gusto mo gatas? Gatas? Po. Ang baby namin nagpapalambing na naman. Nagpapalambing na naman yung baby namin, May. Gusto mo gatas? Gatas? Ha? Gusto mo nan? Kakagatas mo lang ha. Pinagatas ka ni Kuya Berto ma. Ano ba to? Meron dito eh. Yung ngatin. Hindi ko lang alam kung meron. Ito pa pala oh. May oh. Baba. Gusto oh. Gusto. Charot sa rep namin. Nandaming laman. Yan. Puro tubig. Oh, may oh. May oh. Baba. May oh. Yan ang gusto mo, yung ngat-ngatin na yan, no? Yan. So, okay. Huwag kang tatay dun sa dulo, ha? Diyan ka lang sumungad, ha? Ay, kinig yan, eh. Hindi na siya dun tumatay dito, no? Hirap kami maglinis, hindi namin makuha, eh. So, antay lang natin si Berto at puntahan na natin si Nanay Mirna, ang lola kong palautang. Uy, ang ganda! Ang laki ng views ko sa TikTok sa kanya. Yung nanay. Oo, nasa 1,000 na ata. Pero sa YouTube, mababa. Ewan ko sa Facebook page ko. Sana mag-trending si nanay. Diba? Para kung ano man yung kikitain ng video, ibibigay natin kay nanay. Tsaka kay Tita May kasi siyempre, diba? Hindi ko pa nga napapagawa yung ano. Hindi ko pa nagagawa yung pagpa-check up kay nanay sa tenga niya kasi may gusto magpa-check up. Kaso hindi ko masikaso. Bukod sa maulan din, busy din po. No? Tsaka ayun na nga, may mga pinagdadaanan tayo ngayon. So dahil medyo good mood naman ako, so sabi ko, sige, puntahan na natin si nanay. So puntahan ko na. Tara. Baba. Yan, maulan ngayon. At tamang limas sila dito. Ayun, hello G-boy. Tamang limas kayo dyan ngayon ah. Ha? O bakit doon papunta yung tubig? Ano Adong? Nanay. Ha? Nanay. Para mabilis siya, para hindi siya papunta doon. Ay, gumagawa ka pala Kuya Logi?
Magawa pala sila dito. Wala akong kalam-alam. Binigyan ko ng sinasabi daw. Yan. Oo. Kakausapin lang kita. Oh. Oh. Eh, ba't ka nagpapaganda? Ha? Ba't ka nagpapaganda? Hindi ko makita yung sarili ko. Eh, wala naman yung sarili mo dito. Oh, ayan, nakikita ko. Nakikita mo ba? Kita mo? Maganda ka? Kaya ko inalis yung salamin eh. Ito hindi na makakita. Ito lang kanan. Ito lang kanan. Ang ganda-ganda ng nanay namin, no? Nanay, sumali ka ba dati ng mga Lakas pageant? mo ha, hindi ko marinig tumutulog. Ha? Lalakas? Oo, hindi ko nga maano eh. Oo, pag nakabuelo tayo, pupunta tayo ospital. Oo, nahihirapan ako. Pupunta tayo ospital. Oo, nahihirapan ako pati ito. Hindi ko Hindi, malaman. yung tenga mo. Ate nga, sa earring. Oo. Sabi ni Ate Bebs, ipa-check up. Yun nagpagawa ng bahay nito? Hindi, si iba yun, si Ate Beb. Tita Beb. Melba nga pala to. Oo, si Mami Melba yan. Oo. Papa-check up daw. Sabi ni... No, kapag may bakante na. Oo. Miski ano, basta maan lang. Tayo mga muna yan, Adong. Oo, tumutulog. Dito ka na yun. Kasi, Wala ka din. saan? Dito. Baka mo kita, maganda bahay. Ha? Ha? Ano daw? Nanay, may narinig ako sa labas. Sabi ko, may narinig ako sa labas. Ano narinig? Pinagchichismisan ka sa labas. Bakit ano chismis? Ha? Ano kinichismis sa akin? Marunong ako makisama? Mayaman ka na daw. Ha? Bakit yayaman ako? Nangungutang ako, mayaman? Bakit Si Tita yayaman? May tuloy nakatingin. Nakatingin tuloy si Tita May. Pagpiran mo yung mga tao dyan. Mayaman ka na daw, nanay. Bakit yayaman ako? Ha? Asan ang pera? Ito pitaka ko, pakikita ko sa'yo. Nasaan yung pitaka mo? Wala pala lahat. Papakita yung wallet. Wala naman pala wallet Ano? sa Oh, dali. Ayan, kailangan mo muna para malaman kita. Ayan, kailangan mo muna. Tuwa talaga to si Lalay. Lalay, kaya dami natutuwa sa iyo eh. Akin na. Oh. Nasaan? Oh, ayan, 5 piso. Oh, yung pa mo, 500 to. Oh, ito yung binigay mo pa para pang gatas. Yan ba yun? Ito yung binigay mo Buo pa, pang na. gatas. Oh, wala na. Tiramin ko muna ulit. Oh, ayan. Tiramin ko muna ha. Oh, Pang pumasahe ko, pupunta akong Bicol. bakit Bicol? Pupunta akong Bicol. Eh, pang gatas ni Maya. Pera nga muna. Wala nga ako pera eh. Uutang muna ako kay Mark. Ha? Uutang muna. Utang ka muna kay Mark. Oh. Oh, gagawin ko na, mamagicin ko to. Mamagic. Gusto mo magic, Nay? Ha? Gusto mo magic? Ano magic? Magic, gagawin ko 1,000 yung 500 mo. Oh? Gagawin ko Bakit saan 1,000. ka kukuha? Ay, mangungutang ka. Utangan kita ulit. Ha? Uutang. Gagawin ko pa, gagawin ko 1K. Bakit sabihin mo, abusado naman ako? Ha, hindi ah. Bait-bait ng nanay ko eh. Mm. Gagawin yung 500, ganun mo yung kamay mo, ganun mo yung kamay mo, ganun mo, ganun. Ganun mo. Kung marinig eh. Yan, ganyan mo lang. O, lalagay Oh, natin. masama yung kanan. Masama ba? Oh, kaliwa. O, pikit ka, pikit. Ha? Pikit ka, Nay. Pipikit ako? Oo. Huwag ka didila, huwag ka mandaya. Oh. Magic na eh. Oo. Oh, pikit, pikit. Pikit ha. Huwag kang didilat muna. Oh, wait lang. Akin na to, kunin ko ah. Kunin ko. Oo. Oh, dilat. Ha? Dilat. O, tingnan mo. So, 1K na. Hindi po nga, teka, nangangalay ako. Nangangalay ka rin. Kunin nyo ka, bunguhan nyo ka bangko si nanay doon. Nangangalay ako? Nangangalay si nanay. Hindi ako makatagal talaga eh. Masakit pa rin ba likod mo, Nay? Masakit pa rin likod mo? Masakit pa rin likod mo? Ito oh. Kung balakang... Yung namimigat. Kapag wawalis mo yan eh. Namimigat. Oo. Tapos, itong kalahati, ito mula rito hanggang doon, masakit. Masakit. Eh, kakawalis mo nga yan. Sa pagwawalis mo yan. Yung gumaganyan. Pagwawalis. Yun? Oo, Hindi, kaya kalilimas. masakit. Ha? Kalilimas. Oo, kanina naglilimas naman sila. Kalilimas. Kalilimas. Yung 500 na yan, galing yan sa apo mo. Galing yan sa apo mo. Sinong apo? Anak ni Lino, panganay. Kilala mo? Anak ni Lino. Oo, na panganay. Nakakahiya. Kilala mo yan? Kilala mo? Sino anak ni Lino panganay?
babae. Oh, sino? Ang pangalan? Tanda mo pa? Nakalimutan. Hindi mo nakatanda? Oo, nakalimutan ko mga anak ni Lino. Nakalimutan mo na, no? Ni anak ni Lino, nakalimutan ko na. Ba't Oh, yan. Galing sa bakit kanya na yan. nagbigay? Ha? Ba't nagbigay? Wala lang na ano daw, pang Uy, ay, merienda mo nandiyo. daw. Ikakat mo na lang. Binigyan daw ni, hindi ko kilala yun eh. Ano ba yung pangalan nun? Si Joylyn, Tita Rosel. Joylyn? Yung panganay ni Kuya Lino? Hindi, si Joylyn. Ah, yung nasa patera. Oo, nasa Makati. Ay, Makati. Oo, yun. Ano pangalan niya? Joylyn. Lin pala, yung panganay niya. Yung Panganay. babae. Oo. Joylyn, Ah, Joylyn. ano? Jorlyn. Nagulat na ako, nag-chat sa akin. Sabi sa akin, Ay, pinsan Joylyn. pala kita. Sabi ko, sino ka ba? Sabi, anak ako ni Lino, panganay. Eh, alam ko, si Kathleen eh. Yung pala, may ano. Meron pa pala isa, no? Joylyn? Oo, Joylyn. Ay, bakit nagbigay? Hindi. Wala lang, pang gastos, napupunta pang merienda mo daw. Punta yun dito simula noon, dahil di na natin yung tanda. Ito, pumasok ka doon. Pang kape mo daw, pang Hindi nga, merienda nakikita mo. ko, nagpupunta dito kasama ni Nguso yun. Nakadati ka nasama ni Nguso yun dito. Joylyn, Joylyn, oo. Ah, tanda mo na. Nagmamano sa akin yun. Oo, yung batang yun. Tanda mo na. Ano mo Yun lang. sasabi mo doon sa nagchichismis sa'yo, Nay? Ano mo sasabi mo sa mga nagchichismis sa'yo? Mayaman ka na daw. O di, sinasabi, mayaman ako. Kung sasabihin lang mayaman ako, di maganda bahay ko. O, di maganda bahay, bakit ang daming tapal? O, di maganda bahay ko. Huwag ganoon. Huwag ganoon, Ako no? nakikisama sa kanila Oo. eh. Huwag ka mo magmarites. Ha? Huwag ka mo magmarites. Yun nga eh. Oo. Huwag gano'n ang nila. Ako, pagka ako sinabi, mamlansya ako, ang tanggap ko sa plancha, 30 pantalon. Bibigyan ako 10. Wala silang masabi sa akin. Hindi ako kumikibo. Natanggap ko dahil nakikisama ako sa kanila eh. Bakit pagtitismisan pa ako ng gano'n? Ano mo daw, artista ka na daw. Ha? Artista ka na daw. Artista ako? Oo. Bakit magiging artista? Napapanood ka na daw nila sa TV. Ay, nung araw pa yun. Eh, ngayon matanda na ako, hindi na. Hindi, ngayon. Ngayon, napapanood ka na nila sa TV. Ba't ako mapapanood? Ha? Dito. Ay, sa cellphone, artista na yung gano'n. Sa TV. Lumalabas ka na sa TV. Ay, ba't hindi ko nakikita? Ha? Hindi ko nakikita. Sa channel 22. Pala ko. Meron ba Channel 22? Meron ba? Channel 22? Oh. Oh, hindi ko alam nila yun eh. Bakit nila O, ibibigay? Laime, meron? Meron ba, Laime? 22? Meron. Aminin mo. Channel 22, meron? Ba, naglabasan yung mga tabat chunchung ah. Oh. Ano? Bigla Pareho kayo ng katawan. Ba, dinamoy pa ako ni nanay. Hindi, joke lang, Nay. Wala nagchichismis sa'yo. Ha? Wala. Wala. Oo. Huwag naman. Para naman sasabi mo, Nay, sa mga chismosa, mga chismosa dyan, ano masasabi mo? Yung mga ganyan nagtitismis, tigilan nila yun. Yan. Kasi, pandemya ngayon, hirap na ang buhay. Yun, no? Huwag yung, ang isipin nila, kumita, magdasal. Yun ang kailangan gawin. Kung magtitismis sila, ipamahagi sa tao ang pagdarasal, tumawag sa Panginoon. Yan ang gawin Huwag nila. nila pag-usapan Wag yung yun. buhay na may buhay Kung na. ano sasabihin kasiraan sa kapwa, away yan eh. Mhm. Kaya wag ganoon. Ano dapat gawin sa mga chismosa, Nay? Sa mga chismosa, Ano dapat gawin? Ano dapat gawin? ang dapat gawin ng mga chismosa, magdasal. Ha? At tumawag sa Panginoon na Kala ko wag na eh. ganoon ang gawin Kala ko nila. na isasako eh. Kala ko sako na natin. Ha? Akala ko isako na natin. Sa sako? Oo. Wag. Wag. Hindi. Masama yun. Sako na natin para maubos na. Hindi. Masama yung ganun. Ang Panginoon ang bahala sa kanila. Yun, no? Siya ang nakakaalam. Kaya alam niya yan. Nakita mo, hindi ko na mga, meron isang tao, masyadong o ano na yan, nag-down. Kaya ganyan lang, basta sa Panginoon ka magsumbong. Kung may nag-ano sa iyo, sumasama loob mo, Jay, huwag ka magsasalita ng pangit sa iyong, kung may sama ka ng loob, huwag. Babayaan mo, tumawag ka sa kanya, siya bahala. Dahil lapit at lapit sa'yo, maninikluhod sa'yo. Galing At talaga ng paano nanay ka, ko. manunuyo. Ganyan ang tao. Pag halimbawa, nainis, nakasama kayo ng loob. Manunuyo sa yun, ipadyos mo. Pero sasama ka sa akin kapag pina-check up natin yung tenga mo. Sasama ka Saan? pag pina-check up natin. Saan tayong papacheck up? Sa Malapit? doktor.
Sa doktor. Oo, diyan malapit sa Ambayon. Yung Saan ba may malapit malapit na malayo. Kasi hindi ko na kaya. Hindi, yung tenga daw sa tenga. Ano ba na, di ba pina-check up na natin dati yung sa likod mo? Wala, hindi rin. Wala din eh, paano eh, galaw ka pa rin ng galaw Hindi eh. rin eh. Eh, ang sabi nga, marupok na dugo, yung dugo ko, ba, ano? Buto. Eh, kaso, pinatitigil ako sa trabaho. Paano ko titigil sa trabaho? Saan kami kukuha ng pagkain? Oo. May mga, ang tiyahin, ang tita mo, may depresya. Kailangan gamot at gamot. Oo. Kaya inaagaw ko yan na. Nakita mo ba? Hindi ako nang hihingi. Ako ang nagsasakripisyo. Ginagawa ko ng paraan para ng gamot ang tita mo. Kaya ganyan ang ginagawa ko. Minsan, may sumpusan. Mahirap. Ang katayuan ko din, napakahirap. Kaya lang, inaano ko na lang sa Panginoon. Ang buhay ko. Kaya ito, tandaan mo. Pag kinuha na ako ng Panginoon, Yan na naman susubaybayan tayo. kita. Ay, hari na naman Huwag kang tayo. magbabago. Alisin mo yung galit sa kapwa. Pagpatuloy mo yung gawain mo ng kabutihan. Yan ang itatak mo sa utak mo. Huwag kang madadala sa tukso. Basta ang ano mo parating malinis ang ginagawa mo. Yun ang kailangan. At pag ako'y kinuha na ng Panginoon, Naku po, yan na. dadamaya kita, susubaybayan kita. Tawag dito na yan, ano masasabi mo dun sa apo mo? Nagbigay ng pangmerienda sa'yo. Kay Jorlyn. Kay Jorlyn. Jorlyn, thank you sa ginawa mo sa akin Naalala mo pa pala ako. Maski hindi tayo nakikita. Kaya maraming salamat sa iyo. At huwag kang magbabago. Yun. Kaya nga pala, hindi talaga dapat pinapa-vlog to ni Joylyn. Kaso wala. Hindi, kinakausap ko yung sarili ko na. Kinakausap ko yung aray. Kinakausap ko lang. Kinakausap ko lang yung sarili ko. sarili mo. Sabi niya, Pawis. ay hindi niya talaga ito dapat pinapa-vlog. Kaso, sabi ko, wala akong pang-vlog. Ibigay ko na lang din yung nanay. Vlog ko na rin. No, para ano. Jill, ang Okay lang yun, nanay, para mabawasan yung tabako. Ano? Para mabawasan yung tabako. Okay lang magpawis para mabawasan yung tabako. Hindi, ako pinapawisan pag tatrabaho. Pero yung ganyan, minsan napapasma. Yan, Yung likod, parating may... mag-hi ka sa mga fans mo. Mga fans mo, mag-hi ka. Sa mga fans mo, mag-hi ka. Ay, mga fans ko. Kayo pala nanonood. Thank you. Yan. Maraming salamat sa inyo. Miski ganito matanda na ako, walang ngipin. Nakatutuwa pa kayo. Kaya maraming salamat. Ipapanalangin ko kayo tumagal pa buhay nyo para makatulong kayo sa kapwa nyo. Si Oplek, nanay, shoutout mo. Si Oplek, Oo, Oplek. Hindi ko alam na Oplek pala. Oslek pala. O ba, hindi ko alam Sabi mo, mga fans ko, supportahan nyo si Oplek. Mga fans ko, supplyan nyo, Supplyan nyo. Ba't susuplayan, nanay? Supportahan. supportahan nyo ang anak ko, Na si Oplek. O si Oplek. Yan. Yun ang tawag ko sa kanya, Oplek. Supportahan nyo, Huwag kayong magsasawa. At tutulungan kayo, pati ng apo ko. Pare-pareho kayo. Ipapanalangin ko kayo, tumagal pa buhay nyo kayo, mabubuti. Yun. Sige na, upo ka na doon thank ulit. you. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Upo na kayo doon. Yung kamay. Punta natin si Oplek. Hindi mo wala si Oplek sa video. Butik. Untog ako. Hindi, outbalance ako. Ano? Oplek, kamusta ka na? Ay, hindi pala to si Oplek. Nag-ano sila dito, nag-aasintada. Yan, para yung bumuhos yung tubig sa baba. Bali di 4 na lang to, no? Kasi alam lang yan dito. Kaso umulan, wrong timing yung ano nyo. Lagi na yun Oo nga eh. Ba't ganun kayo, Laji? Tapos ng birthday mo, pag birthday mo, laging nagbaba. Palagi may blessing. Nung nakaraang birthday mo, tanda mo yun, yung birthday nito na hanggang bewang yung tubig. Bumaha pa nga yun Bumaha pa nun Ada na yun Yun. Pinapantay ko lang yung ano niya. Ano na ng bahay dito, konti-unti lang. Maulan ngayon, grabe. Grabe yung gulay ni Tito Oslik, oh. Ang dami, ang ganda, no? Napagali Logi, sira. Hilig talaga namin yung magtanim-tanim.
Kaso ang problema lang, wala kaming mga lupain. Kaya kapag abroad na ako, kapag natuloy na, makahanap tayo ng lote na may bakanteng lupa. Uy, nandito siya John Lee, Boss John Lee mapagmahal Dito ako para manghiram ng dryer. Huwag ng dryer. Pupunta ka lang dito kapag may kailangan ka, Boss John Lee Yan So ayun, hanggang dito na lang siguro ng vlog natin Galing ni nanay Sabi ko, isako natin yung mga mga marites. Wag, masama yun. Masama daw, wag isako yung mga marites. Pala yan, thank you dun sa mga nagpapabot ng tulong kay nanay. Yan, napakalaking bagay yun nun. At lubos na natutuwa ang kanyang mga anak, syempre, sa mga blessing na binibigay niyo sa lola ko, sa nanay namin dito. At ayahan nyo, at susunod pag gawa pa kami ng mga video ni nanay na mga nakakatuwa baka si nanay, baka sakaling mag-trending si nanay, pambansang lola. Dami ng pangbansa ngayon. Nauso yung pag-umpisa sa pambansang nguso, ilong, mata, ano pa ba? Nanay, lola, dahil ngayon kahit saan ako makakita may mga pambansa na ito, pambansang mapagmahal. Tsaka pambansang ano mong pwede tawag dito? Oplek. Shoutout kay Oplek. Natatawa na lahat ng video, sabi niya sino si Oplek? Sabi ko, ikaw lang pangalan dun, di mo matandaan. Oo. Sino si Oplek? Hindi niya kilala si Oplek, siya nagpangalan kay Oplek. Yan. Pagkakis sa akin, sabi niya sa akin, isa pa ba? Ano yan? Dadagdagan mo. Si nanay Alam ba? Isa pa ba? Dadagdagan mo? May katuwa lang namin nila nanay yun. Oo. Tututusin nga dapat Si nanay nagpapahinga na lang yan. Kaso wala, hindi rin namin mapigil. Pinipigilan din ng mga anak niya na wag nang magtrabaho, magwalis, gano'n. Kaso syempre, hinahanap-hanap din ng katawan niya. Ayun nga lang, si nanay may talagang maindahin yan. Pero hindi yan hindi yan sumusuko kapag may trabaho, may dapat na gawin. Kaya maraming rito yan. Maraming bilib dito sa mga kaedad niya rito. Yung iba nandun lang yan, nakatunga nga sa bahay. Pero si nanay, sa edad niyang ganyan, kung ano pa mga pinaggagawa. Yan, maraming salamat At yan, ulitin ko sa mga tumutulong kay nanay, patuloy nagbibigay ng biyaya. Thank you po talaga. Sobrang pasasalamat po ng buong Gibara family. Kaya syempre kala Mami Melba, kala Tita Beb, alam niyo na tita kung sino si Tita Beb Siya yun ang pinangalan namin sa kanya. At sa lahat ng yan, shoutout sa Triboy Longo Team Unity. Yan, baka inuna ko na yung Team Unity, baka makalimutan ko na naman. Yan, Ate Together as One, kala Ate Libook TV, Ate Vegas Life. Yan, sa Boss Madam Angel, Ate Rona, Ate Jennifer, sa lahat, Ate Mina. Yan, at sa Kalason, Kalahi. Yan, Kuya Churbay, Ate Ingrata. Yan, sa sa August 20, baka makapunta kami ni Oplek, ni Tito Oplek doon. Palitan mo na yung pangalan mo. Hindi na Oslek, Oplek na. Kahit sa live ko sabi, asa si Oplek? Wala na, napasikat na rin Oplek. Yan. Yan, maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And please subscribe, Oslek Gibara. Yan. At syempre sa buong Trio Kuwela family Yan, maraming salamat. Bye-bye.